Hello guys! Welcome to my channel. So for today's video ay magluluto tayo ng herbal medicines for cough, relieving, and phlegm moisturizing tea. So ito guys, nakapack na siya. Hindi ito po sponsored. Ayan guys, may sari-saring laman sa loob. So meron tayong Longli Lohango, dried Sydney pears, sweet and bitter almonds, at mayroon din tayong mandarin orange. So yan guys, ang mga benefits ng dried Sydney pears ay high in fiber, which can help lower cholesterol. Ang benefits naman ng Lohango ay anti-inflammatory and cough expectorant properties. So yan, magpapakulo na tayo ng tubig guys habang hinahanda natin yung mga ingredients. So ayan, hugasan natin. Hugas-hugasan lang natin guys mga 3 to 4 times kasi hindi natin alam kung malikawid ko o madumidog sa pinanggalingan. So yung Lohango guys ay improving sore throat, cough, sputum, hoarseness, postoperative dryness of throat. Yan guys ang benefits ng Lohango. So ang benefits naman ng mandarin ay substantial source of insoluble fiber. Insoluble fiber keeps things moving in your digestive system and flushes out harmful toxins. Yun naman daw, soluble fiber helps lower cholesterol and keeps blood sugar. So yan guys, maraming benefits ng mga ingredients natin. So yun guys, hugas-hugasan lang natin hanggang malinis. Ito guys ay hindi pusok drinks or juice because herbal drinks ito. So pagkatapos ma-boil to, papalamigin tapos pwedeng ilagay sa ref. At i-boil lang natin to ng 1 hour. So yung tubig nga pala guys is 4 liters yung tubig. Ganun kadami ang gagamitin natin yung pang-boil lang. So yan, nahugasan na guys. So yan guys, Chinese character, so translate ko sa Google. So ayan, meron tayong dried Sydney pears, yan, Lohango, bitter and sweet almonds, mandarin, and Longli. So yan, kumukulo na. So ilagay na natin lahat guys. Wala natin ibang ilalagay dyan kung di yan lang. Wala tayong i-add. Then guys, 4 liters of water yan. Boil in 1 hour. So magiging juice na yan mamaya. Ayan, i-set natin yung timer ng 60 minutes. 60 minutes is equal to 1 hour. Ayan. So, see you later. Papakuloan lang natin and then papahina natin yung tubig. Ay, yung fire. Ayan. So, papahina natin into lower fire. Kumukulo na siya, malapit ng maluto.
So yan guys, luto na tong soup natin. Ayan, ang bango-bango. Ayan, kulay brown na siya guys. Wings na siya or tea. So maraming benefits yung ingredients natin dito. So ito ay good for yung may ubo siya. May ubo. Nakakagaling daw ito para sa ubo. Ayan, kaya iinom din ako nito kasi maganda rin sa katawan. So, herbal tea for cough and relieving phlegm. Ayan guys, so magsasalin tayo dito sa maliit na po. Ito try natin So, ayan guys. Thanks for watching. See you on my next live. Please like and subscribe. Bye-bye.